So paano nyo ba gagawin ang side parking ng kanan? So kung kanan ang pupuntahan, kanan din yung guhit, no? Sige nga, abanti mo pa konti. Okay. So okay, stop. So yan. So kanan yung pupuntahan natin, no? Side parking ng kanan. Kapag kanan ang pupuntahan, kanan din ang pihit, no? So ilalagay mo sa reverse. Yan. So kapag kanan ang pupuntahan, sagad mong kanan. So sagad mong kanan. So yung 1, 2, sige sagad. So titingin ka ng mirror sa kaliwa kung may paparating, kasi gigilid ang kotse mo. So titingnan mo yung kanan, no? So yan yung kanan. Sige, dahan-dahan ka lalapit dun sa may puting guhit. Sige, lapit mo sa puting guhit. Sige, bitaw na yung brake. So yan ang side parking ng kanan. So nung malapit na yung gulong, hinto. Okay, konti pa. Okay, stop, no? Anong bawi ng kanan? Sagad ng kaliwa. Sagad mong kaliwa ngayon bago ka gumalaw. Sagad mo ng gusto. Sagad talaga. As in, sagad talaga. Sige, okay. Nung sinagad mo na siya doon, then tingin ng kanan mirror. Then dahan-dahan bitaw ng brake. So tingin ako mabagal na. So pagka tumuwid dyan, no? Tapos na. So ibig sabihin, hinto mo lang pag tumuwid. Sige, sige pa. Kung hindi pa, tuwid na ba yan? Tingin mo. Hindi pa? Sige. Okay, tuwid na ba? Hindi pa. Oh, hindi pa. Sige. Okay, tuwid na ba? Okay, stop. Tuwid mo yung gulong. Tuwid mo yung gulong. So tuwid mo yung gulong. Nakasagad kang kaliwa, di ba? Sagad dalawa. 1, isa pa. 2. Then lalagay mo sa park. So yan ang side parking ng kanan, no? So check ko lang ha, diyan ka lang ha, kung may kanan mo ng maayos.